Hey everyone, this is Prince, This is Huge, and welcome back to our vlog. Kung bago ka pa lang sa aming channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga latest video namin. So for today's video ay gagawa po tayo ng isang vlog, isang video na kung saan meron po kaming taglilimang katanungan sa bawat isa. So ang gagawin po natin ay magtatanong siya galing sa mga katanungan niya na isinulat niya sa papel at sasagutin ko rin. At magtatanong ako sa kanya galing din sa mga inilista kong mga katanungan at sasagutin niya rin. Okay? So based it in ourself or in our relationship, okay? Okay, so sino mauna? Magbato-batopic po muna kung sino yung mauuna. Bato, pick. Bato, pick. Okay, so talo ako. Sige. Ako Guys, yung ikaw, una magtatanong. First question. Baka mahirap yun, ha? Baka may bad word, baka something SPG. Hindi. Maganda yung mga tanong ko. Sige. Yung palagay, ano ang mas maganda? Forever o together? Bakit? Forever or together? Para sa akin, together. Kasi yung forever, hindi natin masasabing forever talaga nga ang isang pag-ibig o isang relationship. Pero kung sasabihin natin, yun? Forever at together. Pero yung together, mayroon yan. Di ba? Existing nga yun, di ba? Ngayon, umabot pa nga tayo sa ating lolo't lola, di ba? So, may together. So, para sa akin, together, pipiliin ko kasi yung forever, hindi naman talaga natin May hangganan yung may hangganan talaga yung forever. Pero yung together, Wala. wala po. Pero, siguro, may mga problema, pero nagsistay pa rin into one o into a family, kaya may together. Pero yung forever kasi maraming in-involved, trust, at saka loyalty. So, ganyan involved, maraming involved ang forever. So, pipiliin ko ang together. Okay, ako na naman. May tanong ako. Sino ang first crush mo nung college? Sino yung first crush mo nung college? Si Junel. Si Wala nang explanation. Si Junior pala. Ako na naman. Okay. So yung tanong ko, bakit mo ako pinili or minahal? Aba, syempre, mahal. Pinili kita kasi, alam mo, nakita ko sa'yo yung kabaitan mo, tsaka yung pag-aaruga mo, tsaka also yung yung Tagalog dito, yung caring, sa Tagalog ng caring, Pag-aaruga. pag-aaruga nga. At saka mapagmahal ka. And also, at saka maintindihin, maintindihin? Maunawain. Maunawain pala. Maunawain siya in terms sa talent ko at pagsasayaw. So, inuunawan niya talaga na ang pagsasayaw talaga ang talent ko. Kahit nagsumasaya ako ng gabi, yun, nakakaintindi naman. Pero, alam naman natin, may sakit sa loob din. Okay. Kaya ko naman. Bakit mo ako nagustuhan? Ikaw nga ba si Mr. Right? Okay, nagustuhan ko siya dahil sa kanyang una nung hindi ko pa siya nakilala, hindi ko pa po nakikita kung ano ang kanyang ugali. So yung nakilala ko na siya, isa siyang makulit at saka mabait din at saka mapagbigay, hindi lang sa akin kundi sa mga kapwa naming kaibigan. Nung mga kaibigan natin sa college, yung nakasama natin, mapagbigay, mapagmahal, at saka maunawain din siya. Kaya ko siya minahal. Char, sweet. At saka yung the best is, mahal niya ako. Okay. Okay, ka naman. Pangatlong tanong na to na.
Pangatlong tanong. Kung pagbibigyan mo ng puntos, gaano mo ako kamahal? 100%. Hindi pala. Hindi. 90% na lang. Kasi, syempre, hindi naman lahat igugugol ko ang pagmamahal ko. Syempre, matitira naman ako sa sarili ko. Kahit 10% lang, di ba? Syempre, aano ko rin yung sarili ko kung anong gusto ko, pero mahal ko naman siya. So, 90% yung ibibigay ko. Ako na ba ang forever mo? Oo, syempre. Explain. Bakit? Kasi sa haba-haba ng relasyon natin, sabi kong ikaw na yung forever ko dahil meron tayong mga problema na hindi natin problema naming pinagdaanan, pero tas inuunawan niya, tas kung may problema din siya, inuunawa ko, tas ganyan lang kami. In short, nagmamahalan kami sa isa't isa at pang forever na. Yun. Forever. Itong tanong, matindi itong tanong ko. Sige. Ano ang pinasok mo na mahirap mong inilabas? Sabi ko na ba anong pinasok ko? Ano ang pinasok mo na mahirap mong inilabas? Para sa akin yung relasyon kasi the truth is nung pumasok ko sa relasyon na ganito, alam naman natin na katulad namin ay hindi naman medyo medyo tanggap sa community or komunidad or lipunan, pero pinanindigan ko naman yun kasi syempre mahal ko siya. So syempre pinasok ko, pero mahirap din ilabas kasi ano ba ilabas? Ibig sabihin ko mahirap din ilabas yung sarili naming feelings sa amin isa't isa dahil maraming tao ang judgmental ngayon, 'di ba? Kunting galaw mo lang, kunting mo lang para sa kanila mali na. So, yun ang sa akin yung mahirap ilabas. Yun lang po. At kaya ano naman, maligaya ka ba sa akin? Oo. Explain. Maligaya ako sa kanya dahil siya yung nagpapasaya sa buhay ko. Pag meron akong problema, siya yung nagpapasaya, nagpapangiti, tapos siya po yung nagsasabi ng kaya natin to o kaya natin to. Kapit bisig daw. Kapit bisig, sabi niya. Kaya, ano yun? Ano? Ano yun pala mo? Ano ba to? Maligaya ka ba sa akin? Oo, maligaya. Dahil maligaya ko siya dahil siya yung nagpapasaya sa akin. Araw-araw. Okay, ikaw naman. Last question. Okay. Last na ba to? Yes, last na. Last na rin to sa akin. Sino ang una mong crush? Sa totoo lang, sa totoo lang, wala akong crush. Pero, talaga wala akong crush. Wala. Siguro, umibig lang ako, pero hindi ko talaga gusto na yung tao na yun. Pero, Sino yon? Yung crush, hanga yung lang. ex ko, yung wala na. Sino? Secret na lang ex ko na. Hindi natin isali dapat sa bagong buhay natin kasi ex na, diba? Okay, so ako naman. Sige. Never ka bang titingin sa iba? Never. May nagawa man akong mali or nakikita nga kita minsan, tinitingin. Ayun, nakikita niya ako minsan dahil ano pa yung gamit sa ating mata, di ba, pagtingin. Siyempre, titingin tayo pero wala naman yung masamang intensyon sa pagtingin, kaya never akong titingin sa iba. May nagawa man akong mali, pero wala lang yun. Hindi yun
Ano? Laro-laro lang. Oh, laro-laro lang. Pero sa kanya talaga ako. In love na ako, in love na sa'yo. Okay guys, hanggang dito na lang po yung aming video. This is Prince. This is huge. And nagsasabi po kami ng Just Love Araw-Araw. Peace.